Topic po natin, mga pagkaing nakakasira sa kidneys, mga pagkaing nagpapataas ng creatinine. Narinig nyo yun na ba yung word ng creatinine? Delikado po yan. Oras na tumaas ang creatinine natin, may sira na ang kidneys natin. Kaya ayaw na ayaw natin uh, tataas ang blood test natin. Ang kidney disease mula stage 1 hanggang stage 5. Stage 1, umpisa pa lang kidney disease. Stage 5, dialysis na yan. Itong mga stage 3, mataas na creatinine nito. Siguro mga 200 to 300 na creatinine yan. So, paano tayo makakaiwa sa sakit na kidney disease? May kasabihan nga na sa pagdating sa kidney disease, eh, apat na letter D. O, oh, may nagturo sa akin, apat na letter D. Unang D is, first stage is diet namali ang diet mo. Pag namali ang diet mo, masyado maalat, masyado matamis, pwede ka pumunta sa pangalawang letter D which is diabetes. So, Diet, mali. Number two, diabetes. Pag hindi ginamot ang diabetes ng matagal na panahon, hindi inayos yung diet, aabot tayo doon sa pangatlo, yung tataas ang creatinine at dialysis. Yun ang nakakatakot. Kasi pa nagda-dialysis, lalo na chronic dialysis, eh tuloy-tuloy na yon. Pag diet, diabetes, dialysis, hindi ko na lang babanggitin kung ano yung pang-apat na letter D. Kasi yun ang pinakadelikado na pang-apat. Alam nyo na siguro ano yung huling letter D. So, para umiwas tayo sa sakit at pagkamatay, maaga pa kahit wala pang sakit, ayusin na natin. Kasi yung kidneys natin, pag tumatanda tayo, hindi nyo lang alam. Pag tumatanda tayo, kahit okay ka, humihina ang kidneys. Hihina ang puso, hihina ang buto, hihina ang mata, Tenga, pati kidneys sumihina Kaya mas maingat tayo sa pagkain, lalo na pag tumatanda. no? Oh. Sodium ang kalaban ng kidneys. Alat. Okay? maalat, magmamanas, tataas blood pressure. Ayaw mo rin maraming protina. Okay, mga high protein, puro karne, walang kanin. Kung bata ka pa siguro, kaya. Pero pag may edad na, may sira kidneys, ayaw natin maraming protina. Nahihirapan ang kidneys diyan. Yung maalat, matatamis masyado. O oh, ayaw din natin. So, alat, tamis at protina. Ano ang tamang dami ng tubig para hindi masira ang kidneys? Ito ang five stages ng kidney disease. Stage 1, 2, 3, 4, 5. Stage 1, masaya pa yung kidneys pero medyo may sira na to. Yung creatinine nito medyo bahagyang tumataas na. Pero yung lakas ng kidneys niya 90% pa. GFR 90% pa. Pag mild na, stage 2 na, yan, nakasimangot na, stage 2, stage 3, mataas na creatinine. Baka 150, 200 na. Mahirap na ibaba. Baka dun nga sa mga pagkaing mali na nakain. Baka dahil sa diabetes, nakakataas ng creatinine. Pag malala, high blood na hindi ginagamot, nakakataas din ng creatinine. Ito yan, no? Oh. May sira na ang kidney, so oh. 30% na lang, 50% lakas. Stage 4, malala na to. Mataas na creatinine. Baka 300, 400 na to. Pwede na nga mag-dialysis sa stage 4. Eh. Early dialysis. Pero iba, inihintay na kidney failure na sira na talaga bago magda -dialysis. Usually, pag ganito nag-dialysis, tuloy-tuloy na. Eh. Pero pupunta kayo sa nephrologist ninyo. Malay natin, baka may maayos pa. Baka biglaan lang, biglaan lang na dehydrate, nasira, pwede pa makabawi minsan. Ang kidneys, o oh, baka kidney stones, baka makabawi pa. Pero kadalasan, mahirapan po. So, yan ha. Dito, salt, sugar, bawasan, protein, sinabi ko sa inyo. Vitamin C, siguro hanggang, ako 500 mg a day, pwede na. Yung iba hanggang 1000 milligrams or 1 gram in a day pwede na. Huwag niyo na sobrahan kasi ayaw ng mga kidney specialist yan eh. Pag lumampas kay sa 2 grams, vitamin C baka magkaroon ng bato sa kidneys. nagka ng bato eh. Okay, painkiller masama, mamaya din yung mga contrast dye, CT scan, MRI, minsan may dye ini-inject kung may sira ang kidneys kailangan binabantayan baka makasira din ng kidneys. So, ano ang dami ng tubig na kailangan? Tamang dami, ito, 2 liters. Ang pinakamagandang dami ng tubig na happy ang kidneys natin ay mula 2 liters hanggang 3 liters in a day. Ulitin ko, kasi marami nagko-comment eh, na babasa ko na yung comment nyo dati. 2 liters, 2 litro is 8 basong tubig or fluid sa isang araw. Tubig or fluid. Pwedeng walong basong tubig sa araw, mas maganda. Pero kung ayaw nyo ng tubig, baka palitan mo yung mangyayari. Baka isang soft drinks ka, isang kape ka, isang tsaa. Isang soft drinks, kape, tsaa, o tatlo na yon. So, limang baso na lang yung tubig mo. O, pareho din yon walo din. Pero, mas gusto natin yung soft drinks mo, yung kape mo, at yung iba pang liquid na matatamis, palitan mo na lang ng tubig kasi mas healthy. So 2 liters ang pinaka-konti. Uh, walong basong tubig, pinaka-marami, uh, ideally mga 3 liters. Average lang ito. Ah. hindi 'to hindi 'to 100% sa lahat ng tao. Ibig sabihin, kung malaki ka talagang tao, construction worker ka, o oh, pwede ka mas marami sa 3 liters a day, 12 glasses yun. Or kung payat na payat ka naman, o oh, 80 pounds ka lang, naka-aircon ka lang, nasa bahay ka lang, o oh, baka pwedeng apat limang basong tubig lang sa'yo. Pero on the average, pinaka-happy ang kidneys mo, pinaka-happy ang creatinine sa 2 liter to 3 liters. Actually, pag medyo kidney failure na, dito na, gusto nila 3 liters. Eh. Tatlong litro or 12 glasses of water ang pinakamaganda. Gusto ng kidneys, tubig. Eh. Tubig ang gusto niya. Ayaw niya soft drinks, ayaw niya diet soda, ayaw niya energy drinks, Ayaw niya matatamis. Ang gusto niya, tubig. May pag-aaral yan. 3 liters, 12 glasses of water, mas nakakababa konti ng creatinine. Mas napipigilan na ang pag-angat ng creatinine. Ngayon, may nagko-comment, Dok, gano'n ba karami ang 1 basong tubig? 1 basong tubig, 8 ounces. Siyempre, isang normal na baso. Kasi ang isang baso daw niya ay yung 16 ounce na nabibili sa fast food. Siyempre, hindi isang baso. Isang baso is normal na baso, 8 oz. Yung ganyan lang, normal lang. 350 ml. De, mga ne, 240 ml. 250, ml. 250, 240, yan. Bao, ato kidney nutrition principle habang di nagda-dialysis. Ang ayaw niya maalat. Maraming alat na nakatago. Malit lang to, ako na lang magsasabi salt, barbecue sauce, ketchup, soy sauce, uh, mix, betchin. Ang betchin, monosodium glutamate. Eh. Sodium din siya. O, alat. Lahat ng mga chicherian natin, may betchin, MSG, maalat. O, instant noodles, huwag masyado yung alat. Ayan, o, canned food, Ayan, season salt. Yan ang may iniwasan. Tignan nyo, ah. Pag ang pagkain ay galing sa fresh, galing sa puno o bagong kuha sa farm na manok ay mababa siya sa salt, wala siyang asin eh you no. Know? Cucumber, 7 oh, slices, 2 mg of salt lang ang konti. Pero pag ginawa mo ng pickle siya, 900 mg. from 2 naging 900. Manok, bilhin sa palengke, iluto. Oh, wag mo tim kung walang timpla siya, 69 mg lang oh, 69. Pag ginawa mo na siyang fast food na masarap sa fast food, ayan, oh, 2,000 milligrams. From 69 milligrams ng salt, naging 2,000 milligrams. Grabe yung uh, more than 10, 20 times. Grabe, 30 times sa ang tinaas nyo. Dahil binudburan ng alat. Eh. Lemon, 1 milligram of salt. Pag salt, ang taas. Soy sauce, so, so, 1,000 na. Ito, ano to? Pork. Baboy. O, oh. Pag niluto mo lang, eh no, ang konti lang o 59 mg lang. Pag ginawa mo ng bacon, hotdog, hamon, 1,000 mg. High salt, maraming manas, maha-high blood, mahihirapan ang kidneys, tataas creatinine, papunta sa dialysis, tuloy-tuloy ang dialysis, delikado. Delikado. Okay? Uh, Ayoko na sabihin pero... Basta delikado yung mataas na creatinine. Huwag niyang papabayaan. Okay? Il ilaban pa rin natin. Eh, sa atin yan ang problema. Ang gastos kasi sa di dialysis, hindi lang naman yung dialysis. Bibili ka pa ang dialyzer, meron ka pang erythropoietin, meron ka pang gamot. Kaya sobrang mahal. Kahit malibre pa yung dialysis, magbabayad ka pa rin. Kahit malibre siya ng filet. Anong pagkain nakakasira sa kidneys? Nakakatasak creatinine, nandito, sampu yan. Number one, tulad ng sabi ko, sobrang beef, sobrang pork, sobrang protina, nakakasira ng kidneys, kaya bawasan. Okay, damihan mo inum ng tubig. Ngayon, kung healthy ka, kaya naman kung healthy ka. Pero kung hindi ka healthy, tumatanda, wag, wag masyado. Ha? Wag masyado. Actually, mga may kidney failure, may kidney disease, stage 3, stage 4, ang protina nila ang konti ang turo nga sa kanila, kumuha ng maliit na pork chop, hati-hatiin, tantarin gawing giniling para lang mukhang marami. Kasi bawal nga sila protein. Eh. High protein, nakakataas ng creatinine. Dark colored soft drinks, energy drinks, so, oh, hindi rin maganda. May phosphorus, ayaw ng kidneys. Water na lang, lemon na lang, tsaan na lang. Instant noodles, maalat. O pwede yung kanin na lang, o spaghetti na lang, o yung noodles, huwag mo masyado lagyan ng alat. Processed food, sinabi ko sa inyo, sobra alat. Hot dog, bacon, ham, lahat ng gusto natin. Uh, mga salty natin, nandito rin nata. Eh, ano eh, Palitan na lang ng fresh foods. Fresh na fish, chicken, monggo. Pwede ang monggo, ah. Monggo is vegetable protein, eh. Proteina siya. Pero galing sa gulay, pwede yan sa may kidney problem. Junk food, sobra alat. Salt and vechine, maalat. Ano na lang, uh, iba na lang. Gelatin, uh, yogurt, gulaman na lang. Pilipino, puro tayo, tuyo, daing, tinapa, salted egg. Oh, pwede naman salted egg, wala siya Fresh fish, hard-boiled egg. Delata na maalat. Delata, meron namang delata na in water, eh, na hindi masyadong oily. O yung iba, hinuhugasan pa nga. Eh. Hinuhugasan yung meat o binababad uh, sa tubig para mawala lang yung alat. Okay? Salty patis, toyo, bagoong. Nakakasira no? din yan sa kidneys. Alcoholic drinks, hindi maganda. Painkiller medicines, hindi maganda. Tulad na sinabi ko, may phenamic acid, ibuprofen. Uh, kung hindi kailangan wag na lang. O, kung bibigay ng doktor, baka one week or less. Paracetamol, better. Gusto nyo pain reliever, yung mga pamahid na lang. wag na lang iniinom. Baka makasira ng kidneys to. Hindi lang kidneys masisira sa pain reliever, pati tiyan, pwede dumugo, pwede ma-high blood. Nakaka-high blood din ng painkillers. Yung mga nakaday, mga CT scan, MRI, angiogram, Una-una, pag ni-request naman ng doktor, wala tayong choice, 'di ba? Kailangan makita baka may baraka sa puso, kailangan makita CT scan, baka may cancer, may bukol. O kailangan gawin. Walang choice. Kaya lang kahit gagawin siya, may chance masira ang kidneys. Kaya dapat paalam niyo sa doktor niyo o oh, may sira kidneys ko, may kidney stone ako, maalat ako kumain, may high blood ako, may diabetes ako. So, habang ginagawa yung procedure, para ma-protect yung kidneys o baka may way na ibang paraan na hindi masyado maraming dye na para na ginagamit kasi contrast dye ay ano kidney failure raw due to contrast dye CT scan MRI o, ayan o. dapat aware din yung doktor nyo okay usually ang ginagawa dito bago inject ng dye lalagyan ng tubig baka bigyan ka sang litrong tubig uminom ka maraming tubig tubig talaga pampabuhay eh Ino maraming tubig tapos minsan may binibigay na gamot para pagpasok nung day mailabas lahat. Yung mga binubugbog o hazing 'di ba? Mababalita ng mga frat binubugbog bakit namamatay yung nabubugbog? Kidney failure kasi pag nabugbog to o binugbugtong muscle mo 'di ba sa binti pinapadal yung puwet 'di ba? Pag pinadal mo na pinadal yung muscle nadudurog. Ano ba ang muscle? Protein 'di ba? Muscle sa katawan, dinurog yung hita, dinurog yung puwet, kakapalo. Muscle yon eh, protein pumunta sa dugo. Parang kumain ka ng sampung steak. Pagpunta sa dugo ng protein, magbabara sa kidneys, rhabdomyolysis, kidney failure. Yan ang sinasabi ko sa inyo, high protein, hindi maganda. Kakapalo ng hazing, yung protina ang magkikidney failure. Kaya mga na-hazing, ang ihi nila kulay brown. Tapos magkikidney failure, kaya namamatay. Anong treatment para hindi mamatay sa hazing? Bago magpabugbog, uminom ng isang litrong tubig. Maraming tubig, kaya habang nabubugbog, kung pwede mo maihilhat yun talaga ang secret. Diba? Kahit exercise, bago mag-exercise, inom ka ng tubig. Kaya yung mga iba, nakikita ko nagsasabi, tatlong basong tubig lang sa araw. Pwede kayo mabuhay tatlong basong tubig isang araw. Pero para sa akin, very, very risky. Tubig lang naman eh. Wala naman bayad eh. Ano pag pinag natin doon, di ba? Oh, mabubuhay ka doon. Kaya lang, ako rin, sinubukan ko na kidney stones ako noon eh. Three glasses lang ako. Kaya, kung gusto nyo, safe. Anim na baso, minimum. Kung kaya nyo, eight glasses. Yung water, mas maganda. Pero kung uminom ka ng buko, tubig na rin yun. Uminom ka ng sabaw, bilang na rin yun. So, hindi mo naman ilalagok yung walo ng isang ano, inuman. Eh. Okay? Sana po malinaw to kasi to simpleng tip, pero pampahaba ng buhay nyo, malaki matitipid nyo. Kidney failure symptoms. Ano, sintomas? Una-una, sa skin, makikita mo na yan. Yung mga pag talagang stage 4, stage 5. Kasi yung ihi na babawasan na, yung dumi ng katawan, hindi na nalalabas. So, lalabas yan sa skin may parang kati-kati, may pula-pula. Pwede rin magiging anemic. Ang may kidney failure, anemic na yan. Stage 4, stage 5, anemic. Kasi ang kidneys ang gumagawa ng erythropoietin, isang hormone, mula sa kidneys, inuutusan ang bone marrow natin, ang buto na gawa ka ng dugo. So, pag nasira yung kidneys, hindi siya nakakaproduce ng erythropoietin, hindi mautusan yung buto na gumawa ng dugo. So, anemic siya, maputla. Okay? Kaya yung mga nagda-dialysis, nag-injection ng erythropoietin, which is magkano? 3,000? 4,000? Bawat injection, twice a week, for life? O, oh, magkano na yon Wala pang dialysis yun, di ba? Kaya hindi nga pwede. Kaya itong mga alat, iwasan na natin kidney failure, napapagod, nagsusuka, maga, maga yung muka, manas, manas ang tiyan, manas ang paa, ang ihi, mabula masyado. Pag mabula ito, sabihin may protein lumalabas. Ibig sabihin, hindi na maganda yung filter ng kidneys natin lumalabas. Minsan, nakakatubig sa baga, humihina ang ihi. Pinaka problema natin, diabetes at high blood. Yan ang nagkakos ng kidney failure. Plus ito, lahat na to diabetes, high blood, alat, tamis, fluid, oh, kita mo, tubig. Oh, sabihin niya importante ng tubig 'yan, oh. counted siya oh, sa malaking tulong sa kinis tubig, yan, oh. Pain reliever, oh, smoking, healthy weight, bawas salt, bawas alat, yung yung sugar lang eh. Nandito na 'yung sugar, bawas sugar. Kita nyo ito pa lang nandyan na lahat ang pinakamahalagang tips para hindi masira itong kidneys natin. Okay? Pag nasira ang kidneys, maganda kidney transplant. Kaya lang, mahal. 1 million, 2 million. Yun ang problem natin. Nahanap pa tayo ng kidneys. So, kidneys para maging healthy, ipacheck ang diabetes, blood sugar. Ipacheck ang blood pressure. Kailangan normal yan dalawa pa ang cholesterol. Ang blood pressure na gusto natin sa may kidney disease ay hindi 140, 90 or lower. Di ba yan naturo natin? 140, 90, mas mababa, okay na yan sa normal na tao. Pero kung may diabetes ka na baka may sira ang kidneys, ang gusto mong cut off ay 130 over 80. Ulitin ko, ang red nyo ay hindi na to, mali na to. Ito pang normal na tao, pag may kidney problem, may, di may diabetes, 130 lang to over 80 yan na maximum. Gusto mo mas mababa para hindi masira ang kidneys. Punta sa doktor pag uh, siyempre tumaas na creatinine, mahina na ihi, nagsusukan na. Okay. Ito yung mga blood test para makita natin creatinine, urinalysis, malalaman kung may sira kidneys, blood test. Complete blood count, fasting blood sugar, potassium, creatinine, tumataas. Ultrasound ng kidneys, makikita kung ano ang problema sa kidneys. May bato ba? May infection ba? Maliit ba ang kidneys? Ang may kidney failure, lumiliit ang kidneys. So, pumunta sa kidney specialist, nephrologist, linyang-linya nila to Every three months, kung tumataas ang creatinine, yan talaga ang magagawa natin. Okay? wala na tayo ibang paraan. Ito talaga, ayan, para hindi mahirapan yung kidneys natin. Sa nephrologist, every three months, to talk, uh, kailangan gastusan eh. Kasi oras na tumas yung creatinine, madali tumaas, mahirap bumaba. yung problema, mahirap bumaba. Sana po nakakatulong tong video sa tamang pagkain, tamang pag-inom ng tubig, tamang gagawin, tamang check-up sa doktor. Para ma-save tayo sa kidney disease na sobrang taas at sobrang dami. Alam mo sa Pilipinas ilan ang dadayalisis? Almost 80,000. 80,000 ang nagdadayalisis sa atin at another 80,000 ang dapat nagdadayalisis pero hindi na nagdadayalisis, malamang maaga na mamatay. Kasi hindi na nagdadayalisis eh, walang pera na hindi na makaumpisa eh. Kasi 'yung pag-umpisa marami ka nang gagawin eh. May shunt pa, may ano pa. Ah, sobra laking paghihirap. Eh, junk food lang pala iiwasan. Junk food, fast food, alat, and kaya naman natin ayusin. So, habang maaga pa, habang wala pa kayong sakit, share natin tong video para makatulong sa pamilya at kaibigan natin. God bless po.